kasi po ay nagmumur po tayo. So live tayo dito sa simbahan ng Karamuan. Tayo sa simbahang Katoliko ng sa sentro mismo, sa poblasyon ng Karamuan. After ng bagyong Pipito, so ito na po ang kalagayan ng sentro ng Karamuan. So yan, napakaganda po dito, malinis na. Ito po ang kanilang simbahan dito na napakalaki. At dadalhin ko kayo ngayon sa sentro ng Karamuan. Punta tayo sa, malapit lang po dito ang sentro. Ito pong lugar na ito ay yan, naghulugan po ang mga pili. Ang daming pili guys, oh. Nahulog lang. So mga ano pa yon, mga mura pa, wala pang laman. So itong sentrong ito guys ng Karamuan ay signal number 5, inabot ng category signal number 5. Ang lakas po ng bagyo dito, kaya ganoon na lang po kalakas yung tumama na hangin dito po sa sentro ng Karamuan. So dito ito ay sakop na po ng sentro. At yan, maglalakad tayo hanggang doon sa sentro ng Karamuan. Libutin natin ang Karamuan. So yan, medyo hapon na. Medyo madilim na po ang ating video. So dito po ay wala pang kuryente guys. Wala pang kuryente ang bayan na ito. So sana po ay malinaw. Kumusta po ba? Medyo po kumalabo kasi wala pang kuryente dito, mahina pang signal. So sinubukan lang po nating mag-live. Sinubukan po nating mag-live dito sa Karamuan. Nakita kong may data ang Globe. So salamat sa Globe dahil malakas ang signal dito sa Karamuan. Alright, so ililibot ko po kayo dito sa mga hindi pa nakakarating dito sa bayan ng Karamuan. Ililibot ko po kayo dito sa bayang ito. So ang Karamuan po ay sikat na sikat sa buong Pilipinas dahil sa natatangin nitong ganda sa mga karagatan, sa mga isla na sakop nito, na dinadayo ng mga foreigner, maging mga turista na taga rito sa Pilipinas. So yan po ang Karamuan, Camarines Sur. Pwede na ikukumpara na po siya sa mga tulad ng Boracay, ng Siargao. So yan, bukas na po dito ang mga tindahan sa sentro, pero wala pa pong kuryente. Yan, may nagtitinda ng karne. At bukas na din ang nakita natin, bukas na din ang mga grocery at itong pharmacy o tindahan ng mga gamot. So ito po ang sentro ng Karamuan, Camarines Sur. So makikita nyo, busy-busy na po ang sentro. At napakalinis na, kahit napaka liit na munisipalidad, pero napakalinis po ng sentro nito kumpara sa ibang mga munisipyo na dinaanan natin na pagkatapos ng bagyo ay hanggang ngayon ay madumi pa po. So dito sa Karamuan, napakalinis na po. Kung makikita nyo, maganda ang kanilang sentro at hindi tulad ng ibang munisipyo na kahit hindi dinaanan ng signal number 5, napakadumi pa ng kanilang sentro. So ito ang Karamuan. Hello po Ma'am Leonor Cuevas. So dito po sa sentro ay hindi naman po ito binabaha kasi malayo po ito sa dagat.
Malayo sa dagat ang sentro ng Karamoan. Yan, bukas na dito ang malalaking grocery. Yan, bukas na. At walang problema na dito ang mga tao. So, nadaanan ko kanina, ang hindi lang dito bukas po ay yung mga malalaking bangko. Sarado pa po yung mga bangko. At ilang mga malalaking establishment dito. Pero halos lahat ay bukas na po. So dinadayo po ang Karamoan. Marami po ditong turista pag summer. Maraming mga foreigner na naglalakad-lakad dito galing sa iba-ibang bansa. At ito po ay dinadayo dahil sa napakagandang karagatan, mga isla na meron ang Karamoan. So yan po ang Karamoan, Camarines Sur. Ito po ang isa sa pinagmamalaki naming bayan dito sa aming lugar sa Camarines Sur, sapagkat ito po ang nagpasikat sa Camarines Sur. Kung natatandaan nyo guys, yung Survivor na episode na game show ay dito ginanap yung mga sikat na Survivor series ng iba-ibang bansa. So dito po sa Karamoan, Camarines Sur. So nagpasikat po ng aming bayan o ng aming probinsya ang Karamoan dahil sa unang-una napakaganda po ng dito ng mga natural resources. So meron din po kami dito meron din po dito sa Karamoan na mina ng ginto. Mina ng mga minerals. Kaya napakayaman po ng bayang ito. Bukod sa turismo guys, ito ay mayaman din sa yamang dagat. So ang Karamoan din ang nagsusupply ng mga preskong isda, mga lamang dagat sa karatig na bayan tulad ng Naga City, tulad ng Pili, Camarines Sur, ng aming capital town. Yan. Kaya malaking bagay po ang Karamoan sa buhay dito sa amin sa mga taga Camarines Sur dito sa Bicol. Ito po ang nagbibigay ng malaking income sa aming probinsya. Sapagkat kung mapapansin nyo, marami na ditong establishmento. Nang huli kong pumunta dito guys ay nagkaroon kami ng palaro sa DepEd. Ay hindi pa po ganito karami ang mga establishment. May mga na dito, grocery malalaki, kainan, bilihan ng mga pangangailangan mo tulad ng parang department store, bilihan ng mga damit, ang dami dito. At yan po ang maganda dito sa Karamoan. So yan, tanungin natin dito yung mga nandito. Manoy, di po sa sentro nagbaha man? Ano pong barangay ang nagbaha di? Binanwaan. Barangay Binanwaan. Tawog. Saan po hali ang tubig, sa dagat o sa bukid? Yan sa bukid. So huros po hali sa bukid. Pirang alda po bago naghupa? Oras lang, pero nag-agi lang po so baha. Sarong aldaw lang. Hanggang ngunyan po mawa po kumong kuryente, ano? Pero may putol duman sa sa may parting Maligaya. May tason. Taas. Pag-arog kan mano, estimate mo mga pirang simana pa kamukan bago magkakuryente. Ako man si Mana. Mga pirang aldaw, ganyan. Iyon na, gawa ng mga pirang aldaw na kuryente. So yan guys, ang kamugtakan idi sa Karamoan. Hindi bukas, mga bosin talaga. Igwa ng kuryente. Ay, igwa po, igwa man hindi nawasa yung tubig. Igwa po, okay man po. Igwa man tubig. Ayan. Shout out sa mga parapadyak igdi sa sentro kang Karamoan. Ano nga ni pong barangay ni po? Karamuan. Tawog. Yan, barangay Tawog, Karamoan. Yan, shout out po sa mga parapadyak ng Karamoan. Salamat po. Ayan, bumaha naman pa lang po dito. Kaya lang, doon lang sa parte ng mga barangay na malapit sa bundok. Yan ang binaha dito. Yung mga malapit sa bundok. So doon
nanggaling yung dito tayo sa walang init kasi against the light tayo. So yan, matatagalan pa daw kung pagbalik ng kuryente dito sa Karamuan. So yan po ang UCPB Bank, Savings Bank. Yan ang isa sa malaking bangko dito sa Karamuan. May ATM machine na din po. Kaya kung kayo ay mamamasyal dito, i-explore nyo ang Karamuan, halos kumpleto na po dito ang mga pasilidad. May bangko, may mga hardware, may mga grocery. So yan. Kaya lang, wala pang pasok dito bukas. Hindi pa magre-resume ang pasok. Sa next week pa ang resume ng klase dito sa Karamuan. Kasi marami pong barangay dito ang naapektuhan. Pero kung titingnan mo guys, ang sentrong ito ay nimoy walang nangyari. Sobrang linis, di ba? Ang linis guys ng sentro ng Karamuan. Ito ang unang napansin ko dito nung pagpunta ko dito kanina. Napakalinis, kumpara doon sa ilang mga munisipyo na mas asinsado dito na pagkatapos ng bagyo ay hindi ganito kalinis ang barangay o ang sentro. So dito nakita natin na napakalinis ng sentro ng Karamuan. Harayo pa po ang munisipyo. Harayo pa po. Ayo po. Sorry nutan po. Ano po kayo ng Padjak? Padjak. Lang masana. Ayo po. Kailan baka din abot kang signal kang globe? Abot po. Abot man po. So yan. So sana mapahiling ko sa indo ang sentro ang munisipyo kang Karamuan. Alam medyo may door distance pala. Baka po mag-blurred yung ating live dito sa Karamuan. So sabi ng ating mga viewers, mabuti okay na dyan. Okay na po. Wala pa lang kuryente. So meron mga poste ng street light na tumagilid. Okay din sana sa Kaputatan. Manay may barangay din Kaputatan. Iya po. Duman sa inagyan pa siring gihalo, ano? Iya po. Tigbaha man duman sa Kaputatan. Hindi ko po lang po sigurado sir. Pero mas Hindi po ko. okay. So magtatanong tayo kung Iya po sir. sige, magtatanong po tayo guys kung kumusta sa Kaputatan. Dinaanan po natin yan kanina. Good afternoon Ma'am Irene and good PM po. Saan po yan sa Karamuan? Dito po sa sentro mismo, sa sentro tayo. Kasi dito lang po may signal. Magla-live sana tayo doon sa bundok kanina. Kaya lang na-interrupt po yung live natin. Naputol po, walang signal po doon. Wala tayong Starlink. Kung may Starlink lang sana. Mahal na mahal ni Lord Jesus Christ. Hindi siya magsawang mahalin. He's coming back. His blood wash away our sin. Only believe and you will be saved. Amen po. Sabi yan ni Jonathan Calderon. Amen po dyan. Sir, shout out sa Valencia family dyan po sa Purok Usok. Yan, sana maabuti yan sa Valencia family. Sabi ni Sir Romel, shout out. So ito po ang sentro ng Karamuan na napakalinis sa mga oras na ito. At medyo maingay ang mga generator. Sige, abanti tayong konti para hindi natin marinig yung generator. Mapansin nyo guys, kabilaan po dito ang generator kasi wala pang kuryente, maingay. Yan ang UCPB Bank dito. Kahit malayo po ito sa Naga City, ang layo po nito sa Naga City ay mga 90 kilometers, mga ilang oras kaya, mga tatlong oras may kalahati galing sa Naga City ang Karamuan. Pero kala mo liblib na lugar ito, pero pag pumunta ka dito makikita mo na malinis po ang sentro ng Karamuan, kumpleto sa mga establishment at mababait po ang tao dito. So pumunta tayo kanina, galing tayo sa bundok ng Santa Cruz. Pumunta tayo sa isolated na isla ng Karamuan at napakabait po ng mga tao dito. Kaya hindi po ako magtataka kung bakit maraming mga turista ang pabalik-balik dito sa Karamuan.
So marami po ang bumabalik-balik dito kasi dahil nga sa maganda na at mababait pa ang tao at the same time malinis po. Kita nyo yung kalye nila parang hindi dinaanan ng bagyo. Wala man lang ako nakita guys ditong dahon na nagkalat. Talagang maganda po ang palakad dito sa sentro ng Karamuan. Alright, may nagkulay orange. Salamat po Ma'am Jessie Lakwata. Pinadalan po tayo ng $20. Thank you po Ma'am. Ma'am Jessie, salamat po. God bless po. Alright, sabi pa kumusta po sa aming Pastor Jimmy Bermil and family. Yan. Sabi po yan ni Wilfredo Febrero at dyan po sila sa sentro. O yan, saan kaya sila dito sa sentro? So alright, ito po yung Karamuan Central School. Ang elementary school ng Karamuan. Yan, dito nag-aaral ang mga bulilit. Mga bata. Grade kinder to grade 6. So makikita nyo ang damage ng bagyo dito. Natuklap yung bubong. Sige, pasukin natin tong elementary school. At may nakikita tayong mga nasirang mga classroom dito. Tingnan natin. At mukhang nasira yung kanilang covered court. Saan abot ng signal? Sana po ay malinaw. So ito po ang loob ng Karamuan Central School. Ayan, Alive Karamuan Central. Alright. So yan, walang gwardiya, hindi tayo makapagpaalam. So dito lang tayo sa labas, wala kasi yung gwardiya. Baka pagalitan tayo. Mamaya na lang tayo magpaalam dyan. So papakita ko sa inyo nasira dito. Ayan, tuklap yung bubong nila. Pavilion yata yan, natuklap guys. Nawala yung bubong ng kanilang classroom. So nakakaawa naman yung mga bata dito pag nag-aral sila. Ayan, halos nayupi yung yero. Kung nakikita nyo, kung makikita nyo yan. Alright, so maingay pa rin dito. Kahit saan tayo pumuntang parte ng sentro ay makakarinig tayo ng generator. Merong generator talaga kasi yan ay necessity dito. Ang hello po, makiagi po. Necessity guys ang kuryente sa negosyo. So yan. At maglalakad-lakad tayo dito. Meron ng PC collection, yan. Personal collection. Mga mahilig sa mga bagong damit at mga pang makeup, siguro yan. Meron din dito sa Karamuan. Kaya sabi ko nga, marami ang dumadayo dito kasi kumpleto na po dito sa mga nais magbakasyon o tawag dito mag-explore sa Bicol. So pwede nyo pasyalan ang Karamuan. So medyo humina po yung signal natin, kaya doon lang tayo sa sentro. Nandito na tayo sa may part ng dulo ng sentro. Humina po yung signal natin. At sabi ko nga, kung gusto nyo, meron ditong mga tour package ino-offer dito sa Karamuan. Ang tour package na yan ay exclusive na kung 2 tao, buong pamilya. So yan guys. May nagpa-shoutout. Yan, salamat po Ma'am Jessie Lakwata sa iyong palipad. Salamat po. Shout out sa Bilasco family dyan sa Kaputatan, Karamuan. Yan, dyan po nag-aaral ang
anak ko na si Marife Valencia po, sir. Saan dyan, boss? Grabe, pinsala ng Bagyo Pipito, Malayulan. Opo, galing po ako kanina sa bundok sa barangay Santa Cruz at malapit po ito sa dagat. Ay grabe po, i-upload ko po mamaya yung video ng pagpunta ko po sa isang isolated barangay dito sa Karamuan. Diyan ang mama nag-aaral po, sabi ni Romel. Buti nakasurvive kayo. Hello guys, sabi ni Happy Monday, sabi ni Careless Islander. Alright. So napakalinis guys ng sentro ng Karamuan. So yan, dyan daw nag-aral sila. Yan, shout out sa mga nag-aral dito sa Karamuan Central School. Mga alumni ng Karamuan Central School. Alright. At napakalinis guys ng sentro. Bilib na bilib ako dito sa municipality ng Karamuan dahil napakalinis. Buti dito sa amin sa Albay, signal number 3 pa daw, pero northern portion ng Albay, signal number 4. Baka Rolly na naman ang... Okay, so dito sa Karamuan, signal number 5. Signal number 5 po dito ang inabot ng bagyong Pipito. Yan, shout out sa mga naglalakad. Kaya hindi mo pansin na ganun kalakas yung tumama dito, pero ang linis na po ng sentro. Yung mga dinaanan ko po kanina na mga barangay ay talagang sirang-sira po yung mga bahay gawa sa light materials, at yung mga bahay na malapit sa bundok, yung mga nasa matataas na part na buwelo ang hangin, ay mga nasira po yung mga bahay. Yan, dito ulit tayo sa sentro. Shoutout po sa ating 252 viewers. At hindi Typhoon Pipito, Typhoon si Pipito, kundi Super Typhoon. Hindi siya talaga umina maski nag-landfall sa... Opo, nakita ko po yung mga post at nagbaha sa ibang parte ng Luzon. Nakita po natin sa post sa FB, may mga nalunod na mga baka dahil sa baha. Kaya hindi po basta-basta si Pipito. At nagkataon po na pagdaan dito sa Karamuan, sa amin sa Bicol, ay mabilis po yung takbo niya. Yun po yung naging advantage po ng Bicol, kasi mabilis po yung takbo ng bagyo. Kahit napakalakas niya po, pero hindi po nag-stay ng matagal dito po sa amin si bagyong Pipito. Kaya ano lang, parang dumaan lang ng mabilis. Pero napaka-intense po ng kanyang hangin. Alright, so salamat po sa ating mga viewers dyan. Pasensya na, magalaw yung ating camera. Magalaw kasi hindi tayo wala tayong stabilizer. Ang dala ko lang po ay selfie stick. Kaya medyo magalaw po yung ating live dito sa sentro ng Karamuan. Pero hindi yata tapos ang bagyo, hindi pa yata tapos ang bagyo. May kasunod pang si bagyong Pipito. Si Corbin. Alright, so salamat po Lord, kasi okay ang Karamuan. So sabi ni na Mary Joy, dito po yan sa Karamuan, ma'am. Nag-rapid intensity daw, ang sobrang mabilisan ang paglakas nung nasa November 15 nasa Eastern Sam. Opo, bigla pong naging visible yung kanyang mata. Kung nakita nyo po sa mga post ni Sir Mike Padua at sa Pag-asa, naging pong tawag dito, visible yung mata niya sa pag-ikot, kaya talagang naging malakas yung bagyo, parang ipo-ipong higante. Mabuti hindi na sentro sa Bicol. Thanks God, ingat. Opo, so kung dito talaga dumaan yung mata,
So talagang tuklap ang mga na-experience ko na po yan yung Yolanda yata yon, na halos tinutuklap talaga ang mga bubong. So yan po. Sana December tapos na wala. So sana po ay wala nang bagyo pa ang pumasok dito sa Bicol. So ako po ay uuwi pa ngayon papuntang Tigaon. Ang bahay ko po galing dito sa Karamuan is around nasa 50 kilometers po galing dito. Nasa kulang-kulang 2 oras, 1.5 oras na bibiyahe galing dito sa Karamuan. Kaya hindi tayo hapon na masyado para hindi tayo magabihan sa daan po. So Ma'am Cecilia Ramos, sabi niya, thank you Lord, ingat po. Yan, so yan ang dapat nating ipagpasalamat na tayo po ay naging okay. Wala pong buhay na tawag dito, nadamay o nasaktan dahil sa bagyo. So yan po. Ayan guys, napansin ko dito, ibang klase ang padjak. Share ko lang guys, ganito ang padjak dito. Yan, may manibela yan. Power steering yan guys. Yan ang manibela dito ng padjak. May manibela talaga. Ayos. Oo nga daw, biglang lumiit ang lawak noong bagyong Pipito. Tapos yung pinakamalakas niyang hangin noon talaga malaking, pati yung mata malaki, parang humihigop. Tama po, ito talaga ang last na monster super typhoon. Opo. So super, po talaga siya, super typhoon, monster typhoon. Totoo po yan. So bakit po nasabi nating monster typhoon? Kasi po marami na pong na-experience na bagyong dumadaan sa Bicol. Yolanda, yung Loling, dami, yung Rolly. Talagang sanay na kami dito sa Bicol sa pagdaan ng malalakas na bagyo. At makukumpara ko talaga na napakalakas po nitong si Pipito. Kung mapansin nyo, yung mga bagyo ngayon, habang tagal ng patagal ay lalong nag-iiba po, lumalakas. Hindi ko alam kung baka may kinalaman po sa climate change, may kinalaman sa pag-init ng mundo. So yan, sa mga kapasok lang po ngayon sa ating live po tayo dito sa bayan ng Karamuan, Camarines Sur. At nag-update lang po tayo bago umuwi ng Tigaon. Update lang po tayo. Update tayo ng kalagayan sa mga taga-Karamuan dyan. Shout out. Kaya manalig lang tayo kay Lord. So yan po ang pinaka the best, ang merong tayong pananalig. Kasi kung wala yan, so wala na tayong ibang, hindi natin pwedeng asahan ang ating sariling, hindi natin pwedeng asahan ang sariling lakas. Ang ating sariling lakas ay walang yan sa kapangyarihan ng ating Diyos. So dapat ay tayo ay merong pananalig sa Diyos at paniniwala na siya ang ating tagapagligtas. So yan po ang pinaka the best sa buhay Kristiyano, na tayo ay merong pananalig, sapagkat anumang problema, malaki man o maliit, so sabi nga ay kung gaano man kalaki ang iyong problema, kung sa tingin mo ay parang bagyo na ang iyong problema, isipin mo na ang Diyos natin ay napakalaki din. So mas malaki ang Diyos natin, di ba? Mas malaki ang kamay ng Diyos sa problema natin. Kaya pag tayo ay merong pananalig sa Diyos, ay kumbaga natutulungan tayo spiritually ng ating pananampalatayang ito, at merong intervention ang Holy Spirit sa ating mga buhay. So yan po, naibahagi ko lang, di ba? Parang naghumiliya na tayo. Say thank God daw, kasi dinala ka lang sa Karamuan para makita namin na okay po. Okay, so yan, naging po tayong instrumento. Okay po yan. Yan po ay simpleng may babahagi ko. Wala man po tayong nadala ditong bigas, wala man tayong dalang
material na bagay dito sa mga nasalantaan ng bagyo. At least po, yan po yung goal talaga natin ay bukod sa mag-vlog, at the same time, may parating. Kaya mga po tayo nagbablog kahit napapagod, makioras, kinakain yung oras natin imbis na sa pamilya. Nagbablog tayo dahil ma-share natin yung mga hindi naaabot ng mga balita na papakita natin. Yung mga puno ng nyog, mga sa amin, opo, yan, totoo po yan. Parang bubuwalin yung nyog. Ingat palagi, Brad, at pagpalain ka ng Diyos. Thank you po, Ma'am Susana. Si Ma'am Ether Smith, thanks GR for updates sa iyong lugar. Please stay safe. Salamat po, Ma'am Esther. Sabi niya, amen po, sir. Tama, sir. Sinabi mo, sabi ni Ma'am Cecilia Ramos, baka tumindi ang climate change. Yan. Marami pong mga prediction tungkol sa climate change at hindi na po natin yan na talaga matatakasan. Nakita niyo yung mga post ngayon sa basura, post sa mga hindi proper disposal ng mga waste. Kaya yan. So, ingat po lagi. Shout out from Pasakaw, Camarines Sur. Yan, shout out sa mga taga Pasakaw. So, yan ang number one na problema natin. Kung ang mundo ay magugunaw talaga, ay dahil talaga yan sa minsan kapabayaan natin, kapabayaan natin, kaya nagkakaroon ng ganitong mga kalamidad. Hindi lang tayo ganito sa calamity, boss. Kung ano naman yung nangyari sa... Okay. Alright, so yan po ang sabi ni Ma'am si Eman Chua. Ingat na lang po. May appointment ako sa doktor. Regard mo na lang ako sa Tigaon. Okay, sa Estrella family yan sa Tigaon. Ingat, ciao. Ma'am Ali. So yan, salamat po sa inyong panonood. So yan, sa mga kapasok lang, live tayo dito sa Karamuan. At 5 minutes ay mag-end na tayo ng live. Kasi pauwi pa tayo ng Tigaon. Baka po magabihan tayo dito sa daan. Alright. So, salamat po sa inyong panonood. At next update natin, bukas may trabaho na po tayo. Sana ay pupuntahan pa sana natin yung Garchitorena. Kaya lang, meron na po kaming bukas. Sa Tigaon po ay meron na po kaming pasok. Meron na pong pasok ang mga mag-aaral. Kaya yung mga teacher po ay maaga po bukas maglilinis, magpe-prepare ng mga upuan, maglilinis ng classroom, ilalabas na yung mga librong tinago na isinip-keep namin. Kaya yan, bukas sabak naman sa pagtuturo sa paaralan. So, salamat po. God bless, Ma'am Cecilia Ramos. Salamat po. Ingat po, Ma'am. Ingat po, Eman Chua, Sir Eman. So, salamat po. God bless po sa ating mga viewers at sa nagpalipad po dyan, nagbigay sa atin ng $20. Diba? First time natin ngayon makareceive ng $20. Thank you po sa $20. Thank God, maganda na ang panahon dyan. Stay safe, JR Hobby, sabi ni Ma'am Jessie Lakwata. Yan, special shout out natin yan. At salamat po dahil meron tayong panggasolina. Meron tayong panggasolina galing kay Ma'am Jessie Lakwata. Thank God, maganda ang panahon, sabi niya. Stay safe, JR Hobby. Thank you everyone. And sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan ang ating mga pamilya at ang ating mga sarili. God bless and thank you very much.